Service later. So, hello guys, welcome back sa my channel. For today's video, ang gagawin ko, gagawa ako ng DIY ring lights na makakatulong sa mga katulad ko rin na vloggers na nagtitipid o sa mga katulad ko rin na baguhan. Sa ngayon, ang ginagamit kong ring light is yung nabibili ko lang sa online na worth 100 or 199 ganun. Kanina, ang ginagamit ko lang na ring lights, itong maliit lang. Yun. Siguro meron din kayo na to. Papakita ko sa iyo kung paano ko ito ginawa at ano yung mga kailangan mong gamitin para magawa mo tong DIY ring light. So, stay tuned. Yung iba kasi, bumibili sila ng ring lights, halos ising presyo na ng bagong cellphone. So, ba't bibili ka ng ring lights kung pwede mo na pabili na lang ng cellphone na bago? Halos 8K to 10,000 yung ring lights na presyuhan ngayon. So, ang naisip ko, dahil sobrang mahal na, kahit di ako gumawa ng isang bagay na makakatulong para makatipid tayong mga beginner YouTuber. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga dapat gamitin at kung anong dapat gawin para makabuo ng DIY ring lights. So, ito yung mga gagamitin. May gagamitan tayo na to. Gamitin natin dito sa carton. So nakita nyo may dalawang butas. Pinutas ko yan gamit itong ballpen dito. Pero dahil nagkamali ako kasi hindi siya center, kailangan center mo siya ilalagay para yung gagawin natin na circle is sakto dun sa gagawin nating LED lights circle. So yun, gagamit tayo ng tali or kahit ano, pwedeng yarn, gusto mo basta tali na pwedeng gamitin. So yun, nag-start na tayo gawin yung circle. So gawin ko yung circle para matapos na. Ano na tayo, mag-start na tayo mag-cut ng ginawa natin yung guide. Yun yung maging guide niya. Yun yung center.
Kung mainit na, pwede na natin idikit yung ito dito sa carton. Guys, kung nakikita nyo, parang ako may halo sa mata. May halo effect sa mata. Parang vampira, diba? So yun guys, continue na natin yung pagdikit ng LED light. Isayin natin. Kung pansin nyo, hindi ko siya sinagad. Meron siyang konting siwang. Kasi magagawin tayo dyan mamaya. Ang gagawin ko kaya hindi natin siya sinagad sa dulo. Ikupitin muna natin itong sobra. Yung mga natirang na ganito, pwede natin siyang gamitin. Ipitin lang natin siya. Basta makikita mo mamaya. So yun guys, yung ginugupit natin kanina, ang purpose na to, ilalagay natin siya dito sa gilid. At kaya hindi ko siya sinagad kasi may ilaw din dito. So ang mangyayari, pag ilagay ko to dito sa gilid, magre-reflect siya. So yan, para mas maganda. So, digit na natin. Gamit natin.
mga tanong kayong gustong malaman, comment lang kayo sa baba, sa comment section. And then, sasagutin ko na lang kung anong pwede kong masagot dun.